May limang mga idol, oh. Good size na siya mga idol. Yan mga idol, parang meron mga idol, oh. Yan mga idol, mas malaki ito mga idol, oh. Yun, oh. Mas malaki siya mga idol. Yan, oh. Ay, dalawa pala mga idol, maliit yung isa. Pakakawalan natin yung maliit mga idol. Yang malaki lang dalhin natin, yun, oh. Try natin kung makadali pa ito ng ano, limango. Tuway lang ang pamain ko nito mga idol. Kahanap ako ng tuway. Lagyan natin ng tuway kahit tig-2 piraso lang. Marami namang tuway dito mga idol. Ayun mga idol, salamat pala sa walang sawa niyong suporta sa aking channel. Sana po ay palagi kayong mag-ingat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayun mga idol, nakakita na tayo ng isang tuway idol, oh. Babasagin lang natin ito mamaya mga idol. Yan mga idol, lagyan ko na ng pamain lahat. Yan. So dito natin nilalagay itong isa mga idol. Sana swertein. Dito mga idol, baka maraming hipon dito. May mga pinag-aryaan na dito mga idol. Mga ilang araw nang nakalipas. Pero hindi naman nila nakukuha yung ano, mga hipon kasi nakalusot. Mga idol, nalagay ko na dyan yung isa. Siyempre lalagyan din natin ng ano, takip. Paghahanapan natin ito ng lalagyan. Yan mga idol, high tide na. Ito natin try mga idol yung isa. Diyan sa sapa na yan. Dapat pa ganyan ang paglagay yung mga idol, oh. Kasi pag ganun yung pasok ng ano, dagat, doon sila magsisimulang makaamoy papunta dito para hindi na sila umikot, kasi dito na sila didiretso sa ano, kung may limango man. Isa lang kasi mga idol ang daanan nito. Siyempre mga idol, lagyan pa rin natin ng ano, pantakip. Mga idol, pangalawa. Mga idol, maghanap tayo sa pangatlong truck natin. Hanap natin ang lalagyan. High tide na pala mga idol, oh. Diyan natin ilagay sa mga idol sa ilalim. Try natin dyan. Maraming hipon dyan.
siya masyadong kita. Para hindi masyadong kita mga idol. Hindi halata. Doon yung isang pangatlo na yun mga idol. Bali isa na lang. Yun mga idol. Dito natin siguro ilalagay itong pang-apat. Yan o. Hindi ko alam kung hindi pa ba inariyahan dito. Baka inariyahan na to. Try lang natin. Ang hipon lang naman talagang sadya natin mga idol. Laki nun na idol oh. May idol na ilagay na natin. Siyempre lagyan natin ng takip para hindi masyadong makita. Yan mga idol oh. So pang-apat na natin yan mga idol. So yun lang mga idol. Kita-kits na lang po mamaya. Babalikan na lang natin mamaya yan paghibas. Siguro mga alas 3 siguro hibas na mga idol. So yun mga idol, babalikan ko na lang ko yung may mga idol ha. So yun mga idol, punta na ako ngayon dun mga idol sa truck ko. Mga idol, nandito na tayo hibas ngayon mga idol oh. Mga idol oh, may inariyahan na pala dito. Ito bago pa lang, puro kahapon lang yan mga idol. Oh, laki na pala ng hibas mga idol oh. So yan mga idol, nandyan yung trap natin. Sana meron mga idol na. Sana maswertehan. Mga idol, mga ano lang, mga hipon. Hipon lang. Ang pangalawa kaya mga idol. Mga idol yung pangalawa oh. Parang wala rin mga idol. Mga hipon lang din. May mga pain sa mga idol. Ito mga idol yung pangatlo. May lima akong mga idol oh.
Good size na siya mga idol. Pwede nga siya mga idol sa ano. Pwede nga siya sa pang-alimango. Kaya lang wala talagang alimango kanina dun sa pinariyahan natin. Yan. Yan mga idol oh. Pwede pala siya sa alimango. Idol oh. Good size na siya mga idol. So ayun, pwede pala siya pang alimango mga idol. So puntahan na natin mga idol yung pang-apat. Yan mga idol, nandito yung pang-apat natin. Okay lang kahit wala mga idol. Importante na try natin na pwede pala siya sa alimango. Yan mga idol, parang meron mga idol. Yan mga idol, mas malaki siya mga idol para kanina. Haris mga idol. Ang ulam lang ito mga idol kasi try lang naman. Yan o. Ay dalawa pala mga idol, maliit yung isa. Pakakawalan natin yung maliit mga idol. Yang malaki lang dalhin natin yan o. Grabe idol, mas malaki ito. Medyo maliit ang isa. Pero good size na rin yan mga idol. Pero mas malaki talaga itong mga idol eh. Ayan mga idol. Pakakawalan ko muna yung maliit mga idol. Yun o. Maliit. So yun mga idol. Ito na yung ulit mga idol eh. Malaki siya mga idol eh. Kasi ito yung isa. So yun lang mga idol. So salamat po sa panonood. Sana magustuhan nyo yung video ko. So yun lamang po mga idol. So kita-kits na lang po ulit sa susunod na vlog.